At natunghayan po ninyo ang Project NOAA ng DOST, isang proyekto para sa mamamayang Pilipino. Magandang araw mga ka-forever and wishing you a pleasant and happy morning. Smile lang every day because every day is a new day. Whatever the weather is outside, may holiday man o wala, nandito lang kami kasi tayo ang magka-forever. Kaya kapit lang, maghawak kamay tayo at mag-online lang because forever starts now. Nood lang kayo as we provide you with updated weather information and relevant science and technology news. Hatakin ang mga pamilya at kaibigan, manood na ng DOSTv. Ako po si Jel Miranda, ang inyong bagong ka-online, ka-forever, ka-Twitter at ka-weather host for the day. Welcome to DOSTv, the Filipino Weather Channel, your newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nangiiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOSTv, reporting live from Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Ang DOSTv ay mapapanood ninyo Mondays to Fridays at 11 a.m. to 12 noon. Dito lang sa www.dostv.ph. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/dostvph. Kaya makisabay na rin sa live streaming namin. And for today's episode, makakausap natin ang dalawang distinguished guests. One from National Academy of Science and Technology or NAST and another from Climatology and Agrometeorology branch ng Pag-asa. Ano naman kaya ang ibabahagi nila sa atin mamaya? At syempre, andyan pa rin ang pampachill nating lahat. To make things light, ang What's the Weather with You? Kaya kayo dyan mga ka-forever, humugot na at mag-tweet o di kaya ay mag-FB. Umakting na at mag-emote. Ibuhos na parang ulan ang mga emosyon. And to start things rolling, heto ng ating Pag-asa correspondent, Mr. Benison Estareja. Mr. Benison, kumusta po ang magiging lagay ng panahon? Thank you, Miss Jel. Good morning sa iyo. Good morning din sa ating mga viewers ng DOSTv. Update muna tayo sa ating binabantayan na bagyo na pangalan po ay Butchoy or may international name na Nepartak. Huli po itong namataan sa layong 330 kilometers sa silangan ng Basco, Batanes, kung saan ang lakas po nito ay umaabot na sa 220 kilometers per hour. Ibig sabihin, malapit na po itong maging super typhoon. At ito po ay may gustiness na umaabot naman sa 255 kilometers per hour. Kumikilos pa rin po ito pahilagang kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. At base po sa latest track ng Pag-asa, hindi pa rin po ito inaasahang magla-landfall sa ating mga kalupaan. Subalit, ito po ay tatahakin dito sa bansang Taiwan pagdating po ng bukas ng madaling araw na halos kasing lakas nung dumating si Bagyong Yolanda sa may Eastern Visayas. Samantala, dito naman sa ating bansa makakaapekto in terms of wind dito sa Batanes, Calayan, and Babuen Group of Islands kung saan nakataas nga ang Tropical Cyclone Warning Signal number 1. Ibig sabihin po, within the next 36 hours, aasahan nila yung hangin doon na umaabot from 30 to 60 kilometers per hour at sasamahan pa ito ng mga pag-ulan at yun nga po mga pagbugso ng hangin at maalong karagatan. Samantala, within the next 24 hours, asahan po natin ang malaking bahagi ng bansa na magkakaroon ng mga kaulapan. So dito po sa may parting Luzon, kung mapapansin po natin, halos buong Luzon po ay maapektuhan na ng habagat na pinalakas nitong si Typhoon Butchoy. So kabilang na nga po dyan ang Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley, at maging dito rin sa Central Luzon, sa Calabarzon, sa Metro Manila, at maging sa Bicol Region and Mimaropa. Light to moderate rains po ang asahan natin within the next 24 hours na may kasamang mga thunderstorms. Pero sa darating po na bukas at saka hanggang sa weekend, asahan po natin na unti-unting lalakasan, maaaring magtuloy-tuloy yung mga paulan natin dito sa malaking bahagi po ng Luzon. Ang temperature natin sa Metro Manila, 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Baguio City naman, 16 hanggang 25 degrees. Sa Tagaytay, 22 hanggang 29 degrees Celsius. At sa Puerto Princesa naman ay 25 hanggang 33 degrees Celsius. Dumako naman po tayo dito sa may parting Visayas. Buong Visayas po ay kokovera na po ng mga kaulapan at cloudiness at may mga pag-ulan na rin po na naranasan doon. Mga light to moderate rains po na may kasama rin mga thunderstorms. At maging dito rin po sa may northern part ng Mindanao, kabilang ng Zamboanga Peninsula, Caraga at yun yung northern Mindanao. Dito naman sa natitirang bahagi ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mataas pa rin ang tsansa ng mga pagulan
at pagkidlat pagkulog sa dakong hapon or sa gabi. Ang temperature po natin sa Iloilo ay 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Metro Cebu naman 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Metro Davao 26 hanggang 33 degrees. Habang sa Zamboanga City naman po ay 24 hanggang 34 degrees Celsius. Sa ngayon po, meron din tayong gale warning at dahil po yan sa Typhoon Butchoy, ito po sa mga baybayin na malapit dito sa Bagyo. Kabilang na nga po ang baybayin ng Batanes, Calayan, and Babuyan. Maging dito rin sa silangang baybayin ng Cagayan, pababa ng Isabela, Aurora, Quezon Province, at maging sa mga baybayin ng Camarines, Catanduanes, Albay, and Sorsogon. Kaya paalala po sa mga kababayan natin doon na nangingisda at yung mga may maliliit na sasakyang pandagat, bawal po muna kayong pumalaot sa mga susunod na araw dahil po magiging maalon hanggang sa napakaalon ng karagatan at makakaranas din sila ng mga pagulan at mga thunderstorms. Yan muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, DOST. Ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. And here's Mr. Richard Orendain for the Dam Water Level Report. Dito lang yan sa DOSTv Exclusive. Maraming salamat at magandang umaga sa iyo, Jel, at sa ating mga taga-subaybay. Update po tayo sa ating mga minomonitor natin dams dito sa Luzon. Umpisan po natin dito sa Angat Dam. Sa kasalukuyan, ang elevation niya is 179.41. Bumaba po siya ng 29 cm at bagamat bumaba po siya sa panuntunan na 180 meters, which is yun po yung critical low water level, normal pa rin ang operation ng Angat Dam. And then dito sa Magat Dam, ang current elevation niya is 173.41 meters. Bumaba po siya ng 64 centimeter. Yun nga po, kahit may bagyo po tayo sa ngayon, mahina pa rin yung mga pag-ulan within the watershed, kaya patuloy pa rin yung pagbaba ng Magat Dam. Samantala sa Pantabangan, ang current elevation niya is 185.56. Bumaba pa rin siya ng 30 cm base doon sa observation natin simula kahapon. And then sa San Roque Dam, ang current elevation niya is 229.63. Bahagya po itong tumaas ng 3 cm. Ibig po sabihin nito ay may mga malalakas na pag-ulan within the watershed, kaya po ito tumaas. Samantala, mayroon po tayong inisyo na flood advisory dito po sa Luzon. Umpisan po natin sa Region 1, sa Ilocos Sur, Pangasinan, La Union. And then sa Region 3 po, dito po sa lugar ng Bataan, Zambales. Sa Region 5 po, sa Bicol. Ito po yung nasa labas ng Bicol River Basin. Ito po yung mga lugar na Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Masbate, Sorsogon, and Albay. Dito po sa Car, Benguet, Apayao, and Abra. And then sa Region 4B, Occidental Mindoro, Palawan, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon. And then sa Region 4A, ito po yung Calabarzon. Ito yung mga lugar ng Cavite, Laguna, Quezon, Batangas, and Rizal. Samantalang sa Visayas, ito po sa Region 6, Antique, Capiz, Iloilo, and Aklan. Sa Region 7 is Cebu, Negros Oriental, and Bohol. And then sa Region 8, Leyte, Eastern Samar, Northern Samar, Southern Leyte, and Samar. Dito po sa Mindanao, ito yung mga lugar sa Region 10, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, and Bukidnon. And then sa Region 13, Surigao del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Islands, Surigao del Sur, and Agusan del Norte. So yung mga nabanggit pong lugar, pinapayuhan natin, mga kababayan natin na maging alerto. At yung mga nakatira po dito sa mga bulubundukin ay maging mapagmatsyag po tayo
Dahil po sa mga pag-ulan, baka gumuho po yung lupa dito sa bulubundukin. And then yung mga nakatira po dito sa malapit sa ilog, pinapayuhan po natin na maging alerto rin. Dahil po baka umapaw po itong mga ilog natin. So, yun po ang update at mula pa rin dito sa Pag-asa Flood Forecasting Center, Richard Orendain, nag-uulat. Mga ka-forever, may bago na naman kaming handog sa inyo. Sa mga kaibigan nating magsasaka at mangingisda, ito na ang Farm Weather Forecast kasama ang ating ka-weather na si Miss Ana C. Cloren. Thank you, Miss Jel, and maganda umaga po sa viewers ng DOSTv. Narito po ang ating payong sakahan sa araw na ito. Paalala po sa ating mga magsasaka sa mga lugar na apektado ng Bagyong Butchoy na putulin ang mga malaking sanga ng punong kahoy na maaari magdulot ng panganib sa tinitirhan o sinisilungan ng mga halagang hayop. Anihin din po natin o ipagbili na po natin ang mga bunga at iba pang dahong gulay na maaaring masira sa unos. Pangalagaan at huwag po nating hayaang mabasa ang mga nakaimbak na produkto o kaya ilikas ito sa mga ligtas na lugar. Paalala po sa ating mga magsasaka na palagi po nating dalawin at suriin ang mga pananim kung saan may mga kulisap o iba pang insekto o peste upang malapatan agad ng lunas o kaya po ay sumangguni po tayo sa ating lokal na agriculturist. Masusi din po nating bantayan, magmasid at protektahan ang mga alagang hayop laban po sa sakit na sanhi ng pagbabago ng panahon. Ang init na ating mararamdaman sa Metro Manila ay mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa mataas sa bulubunduking lugar naman ay mula 16 hanggang 25 degrees Celsius. At sa kapatagan naman po, ang init ay abot mula 23 hanggang 34 degrees Celsius. Ang kalagayan ng lupang sakahan sa mga lugar o sa lugar na sahod-ulan o sa mga rain-fed areas ay basa po sa lugar ng Ilocos Region, sa Pangasinan, Zambales, Aurora, Quezon, Nueva Ecija, Rizal, Cuyo, Romblon, Cebu, rehiyon sa Region 9, 10 at 13. Katamtaman naman po ang pagkabasa ng lupa sa Ilocos Norte, Pampanga, NCR, Mindoro, Bicol Region, Bohol, Aklan, Negros Provinces at Maguindanao at tuyo naman po sa mga nalalabing bahagi ng bansa. Mga paalala naman sa ating mga mangisda na ang mga baybayin sa Kabisayaan, Mindanao at nalalabing bahagi ng Luzon ay magiging katamtaman hanggang sa maalon. Sa ibang dako naman, ang karagatan ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Paalala sa mga mangisda na palagi magdala ng gamit pangkagipitan, lalo na yung mga gumagamit ng mga maliit na bangka sa tuwing papalaot. Para sa dagdag na impormasyon tungkol sa ating panahon, maaari po tayong tumawag sa telepono numerong 920-4076. Ugaliin po lamang na manood dito sa DOSTv araw-araw para sa update ng agri-panahon at mga payong pansakahan. Mula po sa Farm Weather Services Section ng Climatology and Agrometeorology Division ng Pag-asa, ito po si Ana Cloren, nag-uulat para si DOSTv. Ano kaya ang mga bagong proyekto ang hatid ng DOST para sa mamamayang Pilipino? Alamin dito sa DOSTv Flash Report. The latest Food Consumption Survey, or FCS, by the Food and Nutrition Research Institute of the Department of Science and Technology, or FNRI-DOST, in 2013 showed that 69.3%, or about 7 in 10 Filipino households, do not meet their dietary energy requirement. This was 2.4% higher than the 2008 survey results, as presented during the National Nutrition Summit Part 2 at DOSTv Hotel Manila last December 10, 2014. The FCS is one of the components of the 8th National Nutrition Survey, done every 5 years. The survey assesses the current food consumption situation and energy and nutrient intakes of Filipinos. The top 5 most commonly consumed foods were rice, salt, cooking oil, coffee, and bread. People living in urban areas had higher intakes of total food, fats and oils, meat and products, poultry, milk and products, eggs, fruits, and miscellaneous items than rural residents.
In contrast, those living in the rural areas had higher intakes of cereals and products, starchy roots and tubers, fish and products, and vegetables than urban residents. The survey further revealed that only 62.7% of the households met their daily dietary protein requirement. What is alarming were the mean one-day per capita nutrient intakes for iron and calcium, where only 8.7% and 15.2% of households met the estimated average requirement or EAR respectively. The results of the survey suggest that the country will not be able to meet the goal of decreasing by half the proportion of households not meeting their dietary energy intake by 2015. More in-depth analysis on the distribution of food among the population, as well as the evaluation of food-related programs that address inadequacy of intake among households are needed. The accounting section of the FNRI DOST bagged the most coveted awards as one of the most outstanding accounting offices in the country for 3 consecutive years. This places the institute in the roster of Hall of Famers. The prestigious awards was given to FNRI by the Association of Government Accountants of the Philippines Incorporated or AGAP through the recommendation of the Commission on Audit or COA. COA chooses government agencies based on the quality, timeliness, and accuracy of financial year reports. An auditor gives an unqualified opinion when a financial report presents a true and fair view of an office's financial condition, position, and operations. Aside from the FNRI DOST, 2 other government agencies received the Hall of Fame awards as most outstanding accounting offices. This included the Presidential Management Staff and the Film Development Council of the Philippines. Also awarded were 18 national government agencies and 6 local government units and 2 government-owned or controlled corporations. The FNRI DOST and other agencies received their awards during the opening ceremony of the AGAP Convention Seminar in Com John Hay Convention Center in Baguio City. The National Academy of Science and Technology Philippines, or PAG-ASA, is mandated to provide protection against natural calamities and to ensure the safety, well-being, and economic security of all people and for the promotion of national progress by undertaking scientific and technological services in meteorology, hydrology, climatology, astronomy, and other geophysical sciences. Maraming divisions ang under ng PAG-ASA at isa na rito ang climatology at agrometeorology division. To tell us more about the duties and responsibilities ng office na ito, we have a distinguished guest for today. She has a Master's of Science in Meteorology from the University of Reading from Reading, United Kingdom. Moreover, she is a 2015 Achievement Awardee, Division 7, Earth and Space, or 11. Tama ba? 12. Division 12, Earth and Space Sciences Division, given by the National Research Council of the Philippines. Currently, she is the Assistant Weather Services Chief and Officer in Charge, Climatology and Agrometeorology Division of PAG-ASA. Mga ka-forever, let us all welcome Miss Edna L. Juanillo. Good morning, ma'am. Good morning, Jel. Yan. And I'm happy to be here. At syempre, ma'am, kami din, nagagala kami na isa kayo sa mga nagiging katuwang namin dito sa DOSTv. Anyway, can you give us a brief background about your office? Ang Climatology and Agrometeorology Division, or CAD, of PAG-ASA is one of the 13 divisions of PAG-ASA and one of the 2 research and divisions under the Acting Deputy Administrator for R&D. Okay. So ang mga may 4 na divisions na sections po ang CAD, no po. Ang una ay yung climatology or climate and agromet data section.
Then we have the impact assessment and application section, and also the climate monitoring and prediction section, and of course, the farm weather services section. Pero ano yung mainly responsibilities talaga ng office ninyo? Well, dahil nga may 4 kaming sections at iba-iba po ang mga ginagawa nitong sections na to, well, ang una po na sinatawag natin na CADS or the Climate and Agromet Data Section, ito po ang parang repository ng mga data na galing sa field, and then quality control po siya dito, and then we also issue certifications like, of course, pag yung naantala yung pagko-construct ng roads, ng bridges. Okay. So humihingi po sila ng certification sa amin based on our historical data kung ano ang nangyari, bakit nagkaroon ba ng baha or ulan or bagyo, ganon. So nagbibigay po ma-attend pa rin kami ng court hearings. Like, of course, hindi ho alam na marami ito. Nagulat ako. Para nagulat Kasi ako minsan talaga. po, kasi pag halimbawa po, nasa barko ang kargamento nyo, tapos nabasa dahil sa may bagyo or malaking wave. So, syempre may insured po yung, yung kargamento. So, hihingi po sila sa amin ng certification or halimbawa, nagkaroon ng demandahan, kasi ayaw siyang bayaran ng insurance. So, papatawag kami and then we will certify na talagang ano ba ang nangyari nung panahon na yun. So, ganun po. Medyo marami rin po kami ginagawa. Medyo mahirap talaga na hindi rin natin alam na ito pala merong gantong office at ang laki ng responsibilities na nakapatong sa inyo, di ba? Pero how do you get your data? Well, ang alam naman po natin na ang Pag-asa po ay may more than around 58 synoptic stations. And most of these stations are located sa mga airports. So yun po ang kinukuha namin ng data. But daily po ay nagpapadala sila ng mga data sa amin like temperature, rainfall. Ito po ay natatanggap diyan sa telecom namin. So coded po ito, po. So i-decode po ito and then araw-araw ay kinukuha namin doon sa telecom. Pero yung mga instruments and other equipment, saan siya nakapwesto? Ay, doon po sa mga bawat istasyon. Doon na rin. Oo, doon po. So, yun ang ginagamit ng ating mga observers para ma-determine nila kung ano ang temperature ngayon, kung ano ang rainfall. So, may mga instrumento po na ginagamit. And you have field experts talaga na dito nakatoka? O ito talagang sa amin trabaho po niya? naman, sa Climatology and Agrometeorology Division, so kasi kami po ang repository ng mga data, no? So, doon sa historical data na yon, may mga experts kami na nag-analyze ng data na yon, and pag na-analyze na po yung data, yun po ang magiging basihan ng aming mga ginagawang seasonal climate forecast or yung daily farm weather forecast. So yun po ang mga ginagawa namin na ibang mga forecasts. Ayun. At kanina na-discuss na natin about climatology. Mas liwanagin natin, ano ba man talaga ang climatology? Well, of course, as it name climatology, ito po yung specialized branch or field of study which deals with the study of climate and weather. Okay. Climate and weather. Ano ba difference talaga ng climate at weather? Well, weather, lang po sila, nagkakaiba lang sila sa parang time element. Okay. So, ang weather, yun yung day to day na nakikita natin. Halimbawa, ako ba ay magpapayong or hindi? Or mag-quote ba ako? Uulan ba? So, yun ang daily titingnan mo. Then, ang climate naman po, pag nag-average of the weather. So, pag meron na kayong maraming data na nakalap, so kukunin mo ang mga extremes, average, yun ang climate, study of climate in terms of parang mas long term po ang climate, ang weather naman daily. Okay, so definitely climate is not a weather. Well, part ng climate ang weather. Okay. medyo malalim di ba? And then you have, yung kanina dinidiscuss yun na rin, ma'am, yung agrometeorology. Ito naman, ano naman ito, ma'am? Well, this agrometeorology naman po ay isang field ng meteorology na ang pinag-aaralan ay applications of meteorology to agriculture. So alam naman po natin na sa Pilipinas ay marami tayong mga agricultural lands. Yes. So kailangan po nila ang ating mga forecast din at mga gabay, lalong-lalo na tungkol sa weather and climate.
particularly para sa kanila, yung binibigay yung forecast. But iba ba yung ako nare-receive kong forecast na ibibigay nyo din sa mga nasa agriculture? Iba po. Kasi talaga pong tailor-made yun for agriculture. Kasi for agriculture po, ang kailangan nila dyan, kailan ba ang onset ng ulan para sa pagtatanim? Ano pa ang init bukas or sa susunod na buwan para malaman nila kung ano ang itatanim. And then of course, kailangan din lang wet soil moisture. Kasi iba't ibang klase ng tanim, iba-iba ang pangangailangan sa tubig. So yan ang mga impormasyon na yan, pati wind. Okay. Of course, kung malaki na ang yung palay mo, yung wind stress ay isa din po sa mga nakakaapekto. So yung data ninyo, ginagather ninyo, paano nyo in-integrate sa main office ng Pag-asa? So, yun nga, ang data namin, actually from the field stations, Okay. ay monthly po yan, ay nagre-report ang mga tinatawag natin, mga observer natin, mga chief meteorological officer natin, nagpapadala po siya, apart from the daily, na nakukuha natin sa telecom, hindi pa ho yun quality controlled, no? Kasi meron dyan na narinig mo, iba ang pagkarinig mo ng number, di ba? Pagkasulat ng iba rin. So, ang ginagawa po ng mga field stations natin, meron silang form na fill upon, and then monthly po ay pinapadala nila sa amin for quality control. Kasi minsan, makikita mo doon, bakit iba? Parang hindi ito yung, nagdududa ka bakit hindi siya kapareho nung mga malalapit na istasyon. So, kailangan, i-validate mo yon from the stations kung tama ba yon. Pero gaano katagal, ma'am? Ang yung quality control. Yes, So, meron naman po tayong mga software. Okay. Ngayon po, hindi pa naman ito operational. Meron kaming project na tinatawag na Pag-asa Unified Meteorological Information System. This aims to integrate all of the data that we have into that system. So, para ho ang mga yung mga public or anyone na interested na kumuha ng data sa Pag-asa ay pupunta lang doon sa system na yon. At syempre, kung manghingi din po sila ng pahintulot, kung pwede nilang kunin yung data, ay pwede nilang makuha for research, Okay. for their own use, so, ganun po. So yung data acquisition techniques na ito, ma'am, mas ano ba to? Unti-unti, nakakasabay ba tayo sa standard na masasabi? Or let's say sa ibang bansa, ganito rin ba yung sistema nila? Well, ito po ay standard kasi ng World Meteorological Yeah, Organization na ang isang bansa dapat ay meron nito. So ito nga po yung ating PUMIS or the Pag-asa Unified Meteorological Information System ay sumusunod sa standard ng WMO. Pero kung tutuusin, mas pa tayo sa ibang bansa. Kasi yung ibang bansa na nandito sa ASEAN, for example, like siguro Cambodia, wala pa sila niyan, Vietnam. Oo, Vietnam. Although nag-uumpisa na rin sila. Sa atin baka if God permits, ay before the year ends, ay maging operational na po ito. At bali yung mga observer natin sa field, diretsa na po silang mag-i-encode dito sa system. At na rin, eco-quality control na rin diretso po. And then yung mga information na nakukuha ninyo, paano nyo pinararating sa public? So aside of course, may website po kami, araw-araw naman nag-upload kami ng mga information. Then we also we conduct IEC, Massive Info and Education Campaign. And also, meron kaming tinatawag na Regular Climate Outlook Forum. So ito ay monthly namin ginagawa dito sa Pag-asa, and we have about 80 attendees na regular. Okay. So by means of that, naipaparating namin sa kanila ang aming mga impormasyon. Paano yung mga regular na magsasaka? Paano nakakarating sa kanila yung forecast or any details and information na kailangan talaga nila malaman? So, hindi po naman kaya ng Pag-asa Yes. na paratingin lahat ito. So, Definitely. katulong po natin dyan ang DA, Okay. mga extension workers, yung mga planning officers nila, at saka PAO, alam niyo pa rin, municipal agricultural officers, provincial agricultural officers. So, doon po, sila na po ang bahalang magparating. Ayan. Sa kanila namin binibigay ang data ng Pag-asa, information, then they will, paparatingin na po nila sa mga farmers. Sila ba talaga, paano natin na-assure na talaga yung mga magsasaka, ang mangingisda, nakakasunod doon sa binibigay nating babala?
Well, meron naman kaming mga pinapapunta sa field, like they conduct survey. Okay. So may mga mga pilot studies like sa Dumangas po, meron kami ng climate field school, no? So itong Dumangas Pilot School namin sa Iloilo ay may mga farmers ho na kasama dito sa sa programa na to. And then from time to time ay tinatanong namin sila, saan gagamit nyo ba itong aming information? And then we also have some projects that deal with yung itong paano ba na ipapaabot talaga ng maayos itong ating mga information sa mga magsasaka. And then aside from that, meron kaming parang may radio program na may slot po kami every 6 a.m. So, may farm weather forecast po kaming ina-announce doon. Through radio and... Opo, radio. And of course, yung sa website namin, Website araw-araw, meron din naka-upload. Pero syempre, hindi naman natin, ang mga farmers, may internet access. yun nga, ma'am. Oo nga. Diba? So, lalo na yung mga nasa liblib talaga. Walang so, kuryente, walang talaga, internet. radio talaga ang kanilang, Nakatutok doon. Sa tutok. Every 6 a.m. naman po yun, may slot doon sa radio program. At binobroadcast po namin yung farm weather forecasts and advisories. Ayun. Meron kayong ongoing project or upcoming projects from your office po? Well, right now, ay may ongoing kami mga projects like the Philippine Climate Change Adaptation Project, which is funded by the World Bank. And we have also the WIBI. We call that WIBI is Weather Index-Based Insurance, which is being funded by the UNDP or the United Nations Development Program. Insurance means? Well, weather index-based. Di ba yung ating insurance sa crop pag may pagbaha, pag nabaha siya, saka lang babayaran. Itong weather index-based ay pinag-aralan po na parang mas maganda siya dahil kahit na hindi nasira ang crop mo, yung threshold, pag na-breach, halimbawa sa temperature, may certain threshold na ang mga farmers ay dapat ma-attain. Pero pag na-breach ito, kahit hindi sira ang crop nila, babayaran sila. Ayun. Like kung may drought naman, no? Pag may na-drought, pag ang ulan ay di sapat doon sa pananim na kanilang nilagay sa kanilang mga farm, ay kahit na hindi na-damage yung crop nila altogether, basta na-breach po yung ulan, hindi na pumatak doon sa kanilang farm, ay babayaran din po sila. So, katulong po natin dito yung Philippine Crop Insurance Corporation ng DA. Pero paano yun? Ibig sabihin let's say ako magsasaka, paano ko ma-avail yung ganung serbisyo? Well, sinusubsidize kasi ng PCIC ito. Pumupunta sila sa mga farm cooperatives or farm organizations, and then naglilista sila kung sinong interesado. May mga pilot farmers din nakasali dito sa programming ito, although hindi pa talaga buong Pilipinas. So meron tayo sa Cagayan, sa Iloilo, then of course doon sa Mindanao ay sa Butuan, na dati sa MDGF project naman ito nakasama. Ayun, medyo talagang malalim yung pag-uusap natin about, lalo na ngayon, di ba, tagulan, ayan na naman, alam natin maapekto na naman ng mga magsasaka, di ba? Ayan, parating na si Butchoy, o bukas aalis na sana, umalis na nga ang bagyong Butchoy, di ba? Ayan, nagbigay na kayo ng forecast about this. So, sa ngayon, siguro sa hindi pa nakakaalam, ay katatapos lang kasi ng El Nino this June, no? Pero nakikita natin sa mga international climate centers na nafo-forecast natin na maybe by the end of this quarter ay mayroon La Nina na mamumuo. Pero hindi pa naman ito sinasabi na event. It is just like a condition. Kasi iba ho ang condition sa event. Ang tinitingnan natin sa event ay pag nag-prevail o nag-persist na itong pag La Nina kasi lumalamig sa normal ang dagat Pasipiko, no? Pag El Nino naman umiinit kaysa normal. So ngayon ang nakikita natin palamig ng palamig. So ibig sabihin may looming na La Nina na mabubuo, although sinasabi nga ng mga international scientists kasi wala naman tayong kakayanan na mag-measure ng ocean temperature. So may mga website naman tayong like NOAA, yung sa International Research Institute ng US, BOM ng Australia. So doon natin nakikita itong mga
pagbabago sa sea surface temperature. So, pag nag-persist po ito for all mga 3 overlapping months or 4, 3 to 5, ngayon mag-aano na kami advice na may La Nina na. Di-declare na talaga. Oo, Pero may possibility, ma'am. Malaki. 50 to 70% daw ang probability ngayon ayon sa IRI or the International Research Institute. So, ang masasabi ko lang talagang makinig po sila sa mga payo or announcement ng Pag-asa dahil every month naman ay ina-update po namin ito at ina-upload sa aming website. Ayun. Ayan, ma'am. Baka meron pa tayong gustong ipaalala, meron tayong gustong sabihin din sa ating mga taga-subaybay. Okay. Ma'am Jella, maraming salamat sa pagkakataong ito. Gusto ko lang pong ipaalam sa ating mga kababayan or mga nakikinig or nanonood ngayon sa DOSTv na ang Pag-asa po ay katulong nyo sa pagpaparating ng mga impormasyon na makakatulong talaga sa inyong mga araw-araw na ginagawa. Like for example, itong tungkol sa El Niño, La Nina. Kasi pag La Nina po ay talagang medyo above the normal ang ating mga bagyo at medyo malalakas lalo na po sa last quarter of the year. Baka sana po hindi naman sa ating hinihingi pero andyan na ho sa ating system yan. Kailangan paghandaan po natin. So yun lang po at sana makinig kayo lagi sa Pag-asa at nakatuon kayo sa aming mga announcements. Salamat po. Thank you so much. Maraming salamat po. Ayan, mga kaibigan, mga ka-forever, nakasama natin Miss Edna Juanillo. Ayan, Salamat thank you. din, At sana Ma'am yung mga paalala natin doon sa ating mga kababayan, talagang masunod, hindi ba? Oo nga po. At tayo magtulungan-tulungan. Magtulong-tulong. Tulong-tulong forever. Ayan. Thank you so much. Okay, sige Ayan, po. talagang masasabi natin na they are our country's unsung heroes kasi nga our daily findings sa ating weather at climate guide us in our daily lives. Eto na mga ka-forever, emote time na naman, drama kung drama. Kahit maulan man o maaraw sa labas, hindi mapipigilan ng ating mga social media friends sa kanilang mga hugot panahon. Ano kaya ang mga latest na tweets, status at updates nila? Dito lang sa What's the Weather With You? Mula kay Jed Mandokdok. Sabi ni Jed, season ka ba? Ang dry and cold mo kasi. O, diba? Hugot. Jed, alam mo, okay lang yan. Diba sabi nga, baka naman napapanahon lang din na in-nurture mo ang inyong relationship. Tandaan na ang season at panahon, nagbabago rin, diba? Malay mo, nasa mood lang yan. Pero sana mas maganda kung mananatili yung love ninyo sa isa't isa. And then we have from Lester John Ignacio. Sabi naman ni Lester, I'm El Nino, you're La Nina. Aside from being extremely opposite, we can't be together. Ang witty naman yan dyan, Lester, ha? Pero tama ka nga dyan, di ba, sa analysis mong yan. Pero tandaan mo naman na ang El Nino at La Nina ay nawawala din. Malay mo, pagdating ng panahon, magbago rin ang lahat. Matatapos din yan. At malay mo, sa paglipas ng panahon, mag-iiba na ang feelings ninyong dalawa at magiging mas compatible na kayo. O diba, mga ka-forever, ilan lamang po yan sa mga hugot panahon na aming nakalap sa Facebook at Twitter. Bukas, mas masaya at mas exciting. Kaya kung may mga hugot panahon pa kayo dyan, i-post lang sa FB or mag-tweet ng mga greatest emote moments ninyo sa hashtag Hugot Panahon. Mag-Instagram na rin at mag-Snapchat. I-post nyo na, dali, para maisama namin sa mga feature or sa future episodes namin. Kaya, mag-post na. RxBox bridges the gap between health experts and health delivery reporting between the rural and urban areas. It's another innovation from DOST at kudos po sa inyo. Panoorin natin ang susunod na video tungkol sa benefits ng project na ito.
po namin magiging madali na dahil hindi na po kami mahihirapan na kuha ng bawat gamit, kundi sabay-sabay na po nandyan na hindi na kami, kung toxic ang aming pasyente, yung aming papaanakin, hindi na po kami tatakbo-takbong kukunin yung BP, kukunin yung FHT niya dahil nandyan na po lahat sa RX box. Nung wala pa po yung RX box tsaka cheat sa amin, mabagal po yung proseso ng pag-a-admit namin kasi po kailangan pa po namin hanapin yung mga charts nila. Minsan po naglo-lost file pa po kami. Yun po. Nung dumating na po yung RX box tsaka cheat dito sa amin, mas bumilis, mas gumaan, tapos naging kampante na po kami sa mga serbisyong pangkalusugan po namin. Doon na yan, hindi na kami mahihirapan sa paggawa ng report. Naka-record na sila lahat, hindi na kami magbuklat-buklat, hanapin pa yung mga services na na-i-offer namin sa mga patient, tapos liligumin namin sa at the end of the month, itatali namin yon, diyan, titingnan lang namin, bubuksan lang namin, tali na siya. Sinasabi ni midwife na tumataas baba yung yung blood pressure mo, kaya hindi ko kakayanin baka kung ano mangyari sa inyong dalawa ng baby. Kung wala yung kagamitan na yun, yung RX box, hindi ko malalaman kung buhay pa kami ng anak ko ngayon kasi nanganganib na nga yung buhay namin, tapos hindi pa namin alam kung okay ba yung bata or okay ba yung blood pressure ko, baka isa sa amin ang nawala ngayon. The National Academy of Science and Technology Philippines, or NAST Philippines, was created through the Presidential Decree Number 1003-A, signed on December 17, 1976, by virtue of Executive Order 818, Series of 1982. The Academy was formally designated to serve as advisor to the President of the Republic of the Philippines and the Cabinet on policies concerning science and technology in the country. This year, the Academy has chosen the theme Looking Back and Looking Forward as the theme of the 38th Annual Scientific Meeting, or ASM. To tell us more about this event, we have a special guest for today. He currently sits as the acting president of the National Academy of Science and Technology Philippines. His research in natural products has led to a better understanding of bioactives and the identification of a new compound from indigenous plants. He obtained his degree in BS Chemistry from Ateneo de Manila University. He took his MA and PhD from Princeton University and continued his postdoctoral degree in Oxford University.
Moreover, he is the president of the Integrated Chemists of the Philippines and the director of National Chemistry Instrumentation Center or NCIC. Mga ka-forever, please welcome Dr. Fabian Dairit. Magandang hapon, Jel. Good afternoon nga, tama. Good afternoon, sir. Yes, it's a pleasure to be here. Yes, and welcome to DOSTv. Thank you. Ayan, can you tell us what is NAST? Well, NAST is the National Academy of Science and Technology. Ito yung pinakamataas na grupo ng mga scientists at engineers sa Pilipinas. At tulad ng sinabi mo, ito ay established 1976. So, 40 years old na yung NAST, will be anniversary. Okay. Kaya yung annual scientific meeting namin ay yung 38th, parang ang tema ay balikan yung mga nangyari sa nakaraan. Tsaka ano yung kailangan gawin ngayon, lalo na at may bago na tayong presidente. Okay. Looking forward, ano yung maitutulong ng NAST sa gobyerno. Pero since 1976, di ba, nung na-establish ito, ano talaga yung main goal? Bukod sa nadambanggit natin kanina na you're giving advices to the president, the cabinet. Mainly, tatlo yung functions ng NAST. Okay. Yung una nga is to give advice to the president, not only to the president, but also to Congress. So, madalas, kung may issue na related sa science and technology, so we're invited as expert people to give advice to Senate, to Congress. We also, of course, work with the DOST on its projects. Yung pangalawang function niya is to recognize yung ating mga scientists and engineers na mataas na yung achievement. So, tatlo yung levels nung ating awardees. Okay. Yung pinakabata ay yung outstanding young scientist. So, lahat ng mga scientists dyan, at siguro yung mga ibang nanonood dyan, na 40 years old and below, ay pwedeng manominate bilang outstanding young scientist. Pangalawa, meron yung academician. Ito yung medyo mas mature, na marami na rin na-contribute sa science and technology. So, pwede silang manominate tsaka ma-elect as academician. Yung pinakamataas na level would be national scientist. Ito yung parang katumbas ng national artist. So, parang ito yung recognition sa kanilang lifetime achievement. At marami tayong mga national scientists na marami nang nabigay para sa bansa. Ayun, and with this recognition, may incentives. May incentives doon. And incentives, and they also resource people, resource persons in many activities. Yung pangatlong function ng NAST is linkages. Lahat ng bansa sa mundo, o karamihan, meron ding mga Academy of Science. And so, we are members of the various academies of science of the world. Ayun, talagang nakikilala din pala tayo. Oo, Sobra. nakikilala. Oo, di ba? And then, na-mention natin kanina na meron kayong tema na looking back and looking forward. Ito sa ASM. Sa ASM, yes. Ano naman itong ASM, sir? Ang ASM ay yung annual scientific meeting. So, every July, usually second week of July, the NAST hosts a annual scientific meeting. Imbitado dito actually yung buong science community. At pati na rin yung mga kahit na hindi mga scientists, kahit basta yung mga interesado sa science, media, na ang nagagawa dito, ang ginaganap dito ay mga diskusyon tungkol sa mga issues na importante para sa bansa, at saka maraming mga scientific papers. So, every year we have sometimes 200, 250 papers coming from all over the Philippines. So they submit their papers and they're presented to the body. So nalalaman din natin kung ano nangyari sa science and technology sa buong bansa. Mainly, anong goal natin? Ba't kailangan pa ng ganitong ASM? Importante yan pa rin sa science community yung sharing. Kasi ang NSC is the highest group. So kasi di ba maraming klaseng science. So halimbawa ako, chemist. May sariling meeting ang mga chemist, may sariling meeting ang mga physicist. Yes. Ang ASM lang, yung isang yung conference, nandun na lahat ng scientists. Nandun na lahat ng scientists. So, importante yung meeting dahil nagkakausap lahat. Tsaka kung may mga kailangan pag-usapan, at least lahat ng mga scientists ay nandun para makapag-usap. Importante siyempre yung community sa mga science.
So, yun ang isang function din ng ASM. Talagang batuhan ito ng kanya-kanyang ano ba to? Opinion ba yan? Or Siyempre, any topics, Oo, issues? yung mga pinag-aralan. Dahil, halimbawa, yung in fact, sa ASM ngayon, yung ibang mga papag-usapan ay yung agriculture. Okay. Ano yung dapat gawin sa agriculture 2020. Ito na rin naman ang priority ni President Duterte. Climate change, marine resources, human capital, pag-train ng ating mga scientists and engineers, infrastructure, universal healthcare. So ito yung mga issues na importante. Actually, lahat ng Pilipino naapektuhan itong mga issue na ito. So maraming topic kayo naka-line up for Maraming this scientific meeting. Oo. Tama ba? ASM. ASM. Oo. So sir, after this, halimbawa, kayo talaga regularly ginagawa niyo na 'to di ba? Oo. Pero yung implementation after that, ano na lang next step? Well, ang pinaka-function nga ng NSC is to provide advice and for policy and for practice tungkol sa mga issues na ito. So, we present these studies to various agencies of government. Kung minsan, depende sa topic, pwedeng ang recommendation ay sa DOST, kung minsan sa NEDA, o sa Department of Agriculture, o sa DepEd. So, conforme yan dun sa topic na pinapag-usapan. So, yun. Tsaka, nagbibigay kami ng tulong kung kailangan ng advice. Marami naman kasing network ng scientists. So, kung kailangan ng tulong, naman kami. Offer ng Nakakapagbigay kayo ng tulong. assistance. Oo. At kuminsan, yung mga tulong nagiging project na rin. So, siguro ang DOST kasi naman ang nagbibigay ng pondo, papondohan yung mga ideas na importante para sa ating mga ilangan. Oo, lalo ngayon sabi nyo nga bago na administrasyon. Of course, nasubaybay natin iba't ibang projects from DOST. This administration, ano mga naka-line up natin? Well, ang na-identify siyempre ng administration is agriculture. Pero tulad nung actually your huling bisita ninyo from Pag-asa, importante ang climate and weather sa pag-unlad ng agriculture. In fact, yung climate change was one of the issues which NAST help harness, the science community to focus on. Pero climate change is a continuing challenge. Siguro, mula ngayon hanggang sa malayo, matagal na panahon, climate will always be an issue. And also, of course, disaster mitigation. We have to prevent disaster and loss of life. So NSC is there to study, and monitor the situation and then to provide advice to the government. Pero bakit, sir, ang tema nyo ngayon, looking back and looking forward? Dahil nga, 40 years old na yung NSC, parang midlife. Well, siyempre, hindi naman midlife dahil mahaba naman ang Pero life begins at 40 daw. So, it's really to review Okay. the things which NAST has done and then to look forward to, what other things we have to do. Because the challenges always evolve. Oo, tama. Sa ngayon ba, ano mga challenges ang kinakarap natin? Well, maraming challenges. Dahil, halimbawa, yung sustainability is a challenge. Dati, the challenge was environment, Yes. yung paligid natin. Pero ngayon, bukod sa environment, it's also sustainability. And sa sustainability, ang mga issue dyan, hindi lang kung ano ang dapat gawin, pero kung ano rin yung priority. Kasi, of course, government has limited resources. In fact, talaga naman lahat ng resources may limit. What do you prioritize and how do you do things most efficiently? And ito magagawa mo sa pag-aaral, saka ma-recommend mo na ito yung mga priority things that we have to attend to if we're going to meet the challenges of sustainable development. So that's one. And then, of course, poverty. Ito na rin naging priority ni President Duterte. How do we solve poverty? And of course, the particular challenge sa science community is ano ba ang mga science na talagang makakatulong sa sa solusyon sa problema natin ng poverty. Sana nga, no? Dahil siyempre, isip na ibang tao, ang science para sa laboratorio lang. Oo, Pero kailangan din malaman ano ba yung mga klaseng mga
mga research, pagtutulong ang magagawa ng science and engineering para malutas yung problema ng poverty. Ano yung kailangan ng mga tao. Totoo naman yun, sir. Ang poverty talagang lumipas na ang iba't ibang mga administrasyon. Ang poverty, nandun pa rin. Oo. Tama yan. First, poverty is a multidimensional. Yes. Meron yung, first, it's an economic problem, it's a political problem, but then hopefully the science is there to support Sana. the measures that are most efficient. Pero how do you promote a strong science culture dito sa Philippine society? Siyempre mahabang usapin yan. Siyempre magsisimula din tayo sa media. Importante ang role ng media, kaya itong programa mo ay napaka-importante. Education is very important. Pass lang ng K-12. Yes. How do we make science alive and bring more skills to the people? Kasi ang science hindi lang naman dapat para sa scientists yan. Para sa lahat ng tao yan. Kasi ang science, dapat siyempre alam mo kung ano yung mga importanteng malaman. At saka yung pag-iisip din. Yung scientific thinking, it's a way of analyzing and deciding based on evidence. Yun ang scientific thinking. So, ang science, merong dun sa pag-iisip, sa the way we decide has to be, in a way, scientific. And, of course, you have to know about the advances in science, what's new about health, what's new about the environment, and which are evidence from science. Kasi nga naman, sir, halimbawa sa simpleng mamamayan, ang science, laging thinking natin experiment, and then you have conclusion later on, di ba? Para maiko-convert yun sa daily lives ng ordinaryong mamamayan. Napaka-importante kasi isip nila ang science para sa mga genius lang. Correct. Hindi naman tama yun. Tsaka yung science sa kahon lang ng laboratorio. Hindi naman tama yun. That's only part of what science is. But science is really also a way of life. The most advanced countries naman, the people there think yung rationally tsaka scientifically. So, dun importante yung science na hindi lang dun sa mismong magiging scientist, pero para sa lahat ng mamamayan. And then, yung nabanggit nyo kanina sa ASM, napakaganda ng mga topics and issues na i-discuss ninyo, di ba? Later on, after you got the result and your research, paano nyo ipapaabot naman sa public yung resulta nito? Siyempre, kung meron kang resulta, ang pag-translate niyan ay yung next step. So, meron din yung tinatawag na translational science. Yung nagawa mo sa laboratorio, kailangan ma-translate para mailabas sa tao. Tsaka, siyempre, dyan na pumapasok yung science education, tsaka yung science communication, para maintindihan din kung ano itong mga bagong mga discoveries. Kasi, madalas kung may bagong discovery, merong maapektuhan sa yung habits, halimbawa. Halimbawa, kung sinabi na-discover na ito yung tamang pagluluto ng pagkain. Dapat malaman ng lahat ng tao yan. Oo nga. Talaga may ganun pa? Meron naman. Meron atang mas maayos na pagluto. Meron hindi. Alam niya ng FNRI. Kaya lang, yung lang naman, halimbawa lang naman yan, na kung paano ma-translate ang isang experiment into daily life. Yes, oo. Yun talaga yung importante naman, sir, di ba? Huwag na tayo masyadong technical kasi. Ang hirap kapag ganun. Siguro yung technical, para dun sa mga, kung kausap mo technical, di technical. Technical ka din. Pero kung pangkaraniwang tao, dapat marunong din mag-communicate. Since sabi nga kayo ay ang advisor sa presidente, di ba? Let's say makausap niyo yung presidente, anong sasabihin natin? Ang sasabihin ko na susuportahan namin yung priorities niya for poverty reduction and sustainable development. Yun din naman ang layunin namin. Pero ang gusto namin sasabihin na merong mga advice, what's the best way or that we can achieve this. Na kasi usually marami namang priorities sa menu na mga kailangan gawin. Pwedeng sabihin na ito pwedeng bigyan ng diin dahil ito yung mas makakatulong. What's the most efficient way of doing it? How do you minimize mga side effects? Kasi yung mga iba naman ginagawa, mayroong mga side effects. Gusto mo rin iwasan yung mga hindi ka nais-nais na side effects. Ayun. Sige, abangan natin yun. Siyempre, di ba? Lahat nga tayo, susuportahan natin. Lalo kung napakaganda ng mga adhikain natin, di ba? At sana masuportahan ng Pangulong Duterte
kasabay tayo sa pagbabagong ninanais ng lahat. Tama Diba? yan, Any tama. more upcoming projects po or ongoing na projects kayo from your office? Actually, in NST, we link up with other national academies. In fact, one of our visitors is the president of the Academy sa Canada. So we collaborate with them and we invite the people to learn about what they're doing, and maybe if kung meron silang mga nanais na bigyan ng pansin, ay malaman din namin para alam din namin ano yung mga priorities ng mga tao. So, yun, importante yun. At para din sa mga kababata, sana mag-aral kayo na mabuti at huwag kayong matakot sa math o science. Kasi, totoo naman na may kahirapan, pero malaki naman ang maitutulong nito. Tsaka, interesting naman pag-aralan nito mga ito. Tama yun, sir. At sana nga mas maingganyo natin yung mga kabataan ngayon na mas talagang mahalin nila ang science and math, hindi ba? Alam nating mahirap, pero wala namang madali sa mga pinaghihirapan talaga. Later on, magiging matagumpay tayong lahat. Totoo yan. Thank you so much, sir, sa mga naibahagi niyo sa amin. And good Thank you for luck! the time. Thank you. At syempre, ang DOSTv, nandito lang kami para sumuporta sa lahat ng inyong mga proyekto. Thank you! Thank you. Maraming salamat. Thank you, Doctor. Ayan po mga ka-forever, nakasama natin, Dr. Fabian Dairid. Ayan, and that's it mga ka-forever. Kabilis nga naman ng oras at tapos na naman ang isang episode natin, pero hindi natatapos ang forever. Kaya bukas, samahan niyo ulit kami from 11 a.m. to 12 noon. Dito lang sa www.dostv.ph. You can also visit our Instagram page at DOSTVPH and our Facebook page, facebook.com/DOSTVPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami po ang DOSTv na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.